Hi guys, punta tayo sa sa tindahan, sa Panda. Yan oh. Ang init dito. Nakaupo yung kasama ko oh. Nagselfie-selfie pa. Idi, kita. Punta tayo sa Kabat. Ayan, kaso lang mainit ngayon. Ayan o. May kasama ako. Katapos punta sa bangko. Padala ng pera. Pinas para sa ekonomi. Ayan. Pero ngayong araw kasi sobrang init. Mainit dito sa Riyadh. Yan. See you later guys. Update ko kayo mamaya. Bye bye.